talaga to. Malaki. Finish na. Ito bago lang tong mahaba. Ito. Mahaba talaga niyan mga boss, no. Ang laki niyan. Tingnan yung daliri na lang, no. Tingnan natin yan dito sa kinondisyon natin na to. So, matanda na, no. Hindi talaga malaban sa parisan to. So, tignan natin to. Wala talagang kapares kasi to, no. Isang linggo na mahigit na dinadala natin, hindi maparisan, no. So, gagamba na lang natin yung paglabanin natin kasi wala namang pares to. Then para mabigyan ko kayo ng maganda-gandang laban, tapatan natin siya ng malaki, no, mahaba talaga yan. Baka 7 lang to sa kamay, no. Makaha lang talaga. Kaya okay lang naman na palagan natin yun, no. Medyo makaha to. So dyan muna yan. Galawin natin to, yung mahaba. Habang gagamba to. Malaki talaga to. Malaki talaga gagamba to mga boss, no. Derby size talaga. Pero parang wala na rin kalaban to pag kahit derby size, no. Madalang naman sila nag-e-entry kasi ng ganito na kalaki. Mayroon pa rin naman pero napakadalang. So game. Pili na lang kayo kung dito kayo. O sa derby size na to o doon kayo sa may kaha, no. So game. Cut ka pa mamaya. May langgam na yan. Alis dyan. Nakagat pa tong langgam na to. Finish na. Look, patay ka agad yung malaking kaha. Nalikuran mga boss. So walang katama-tama. Pinuhuli agad sa likod, no. Walang galos yan mga boss. Nako, nabali yung ngipin niya.